Iba naman ang ginagawa. Ayan. Ipapakita namin kung paano magawa ng bangka or balsa. Ano kayang mabubuo niya? Balsa kaya? Raft or boat? I don't know. Wala kang mabubuo kasi kung materyales wala, kulang man. Kulang? Marami po sa baba. Ang dami kong inipon doon sa kusako. Nasaan ang ano? Mga 20 kasako na mga ganyan. Sus guys, ang dami kong inipon na ganito. Yung pinag-inuman namin, nan dami. Plastic bottles. Yung iba nasunog na nga eh. Sinunog sa basura. Sayang. Halata. Ha? Halata. Anong halata? Halata na malakas kang uminom ng Coca-Cola. Halata talaga. Bakit tatago mo pa eh? Halata naman talaga. Ayan o. Ganon. Tinetape niya muna. Ganyan. Binubuo niya bago niya itali ng final doon sa nylon. See that guys? Para pag dikit-dikitin niya, yan ang pattern niya. Bago niya i-final ng tali doon sa nylon. Yan. Makita niyo mamaya. Maganda yan. Magaling gumawa ito eh. Yan. Very creative hands. Itong meron itong taang to. Tingnan natin anong mabubuo niya. At sasakay tayo. Galing ako dun sa likod. Dun ako sa tubig. Sabi ko, naku, ang sarap. Ang sarap mag-boating. Ako kasi ang lamig dun sa ilalim ng mga puno ng masilong. Hindi mainit. Ganda. So, gagawa tayo ng boat or raft. Yung balsa o kaya bangka. Ano kaya mabuo? Depende kasi sa materyales kung marami. Pero ewan ko kung marami pa. Kasi yung iba tinapon lang sa basura. Okay, anyway. Tayo magagawa ngayon ng pizza. Anong gagawin ko? Pizza and barbecue na lang. No? At ito naman ay busy dito. Ako naman ay mag-busy na. Dahil mag-11 na guys, maghanda na tayo makakain ng lunch. Maghanda na tayo ng lunch, ha? Magagawa ko ng pizza. Gawa na nakalinyang ganyan. At least 12 pieces, 12 bottles. Tapos pag dikit-dikitin ng tape, bago itali mamaya nito, i-permanente yung tali yan. Duktong-duktong. Then, set aside. And then, gumawa uli ng iba pang ganyan. Hanggang dumami. At pag dugtong-dugtongin, tapos, ito ay ilagay sa skeleton niya na ipak or tubo or anything na parang kapitan nito. Na skeleton niya. Gano'n ang paggawa. Ito ang sinasabi ko. Gusto kong sumuot dyan. Kaya sabi ko sa asawa ko magawa kami ng boat. At out of those empty bottles na naipon ko ay gagawa kami ng boat. At ayan, dyan namin patatakbuhin hanggang makarating kami doon sa pinakadulo. Tingnan natin kung magawa namin guys. This is a challenge. At ang ganda kasi, matagal na akong nagsasabi na gusto kong sumakay sa raft or boat at para lumabas dito sa mga mangrove trees na ito at pupunta doon sa karagatan ng Panglao. Kasi malapit na ang Panglao dito guys. Malapit kami sa Dawis Bridge. Kaya paglabas mo dyan sa mga ilan-ilan lang naman ang mangrove dito. Parang marami lang pero kukunti lang yan. Paglabas mo niyan siguro mga let's say 20 meters away from here ay yung dagat na malalim na ng Dawis Bridge. At ang ganda ng sky. Tingnan nyo guys. Ang ganda ng binigay ng Diyos na biyaya sa atin. Kaya dapat enjoyin natin at nasa sa atin ang kumilos. Let us appreciate what God has given at saka ingatan natin ang nature. Okay? At pasalamat ako at may mga mangrove na kumover sa amin, nag-cover sa amin sa mga kalamidad. Ito ay magsisilbing protection namin. Ang ganda, di ba? At saka ang ganda pa ng view. Itong prosciutto crudo. Tanggal yung ano niya, oh. Ito yung prosciutto crudo ng guys, ng Italy. Tanggal yung ano. Masarap to ipare sa fresh na, yung malamig na melon. Naku, sarap nito. Ito ang favorite namin nito. Pag summer, Itong balat niya, oh. sarap yan. Hindi tinanggal, ah. At ikaw naman. Pinapanood nyo. Uy, nakilo na. Yun. Yun. Prutas. Guys, na ginawa niya. Ginawa ng husband ko to. Meron siyang skeleton na ganyan.
Kita mo yan. Hanggang dun sa dulo. Tapos yung pagitan nitong pinaglagyan niya ng ganyan na bottle, nilagyan pa niya ng pa-horizontal na bottle na ganyan. Tapos ngayon ay ready na daw. So, let's try ngayon yung ano natin, yung wrap natin. Buhatin na niya yung ano. Yung surfboard. Yung, ano, pangalan nito, empty bottle surfboard. Wow! Nakagawa ng surfboard. Ayan, mag-growing na siya dyan. Ang ganda, ang lamig dyan, oh. Ang sarap. Tapos ang ganda, ang hangin, ang ganda pa ng color ng sky. Wow! See that? Nakagawa siya ng sasakyan niya ngayon. Ayan na siya. Buhatin nyo kayo. Ha? Buhatin na yan. Ay, Buhatin. buhatin na niya. Buhatin na yung rafting. Buhatin. Buhatin na. Ito pa. Come on, please. Buhat na nga, buhat. Buhat, magawa na siya ng bugsay. Ang galing ah. Try na ito yung ano. Yes. Recycled material. Dahan-dahan ha? Oh my God. Pababa kasi ito guys. Pababa doon sa... Ooh. Uy, uy. Dahan-dahan, mahulog ka. Tatlo lang tayo. Sige, sige. Kayong tatlo, para sigurado. Ang tatlong lagol ko ay nagbuhat ng surfboard na gawa ng aming Superman. Superman. Ayan na siya. Yes, ang ganda. Susunod ako. Ha. It is so very nice seeing you guys like that. Let us enjoy the day. Today is Tuesday. It's May 26 and it's high tide. At sumunod itong mga kulukuis. Uy, si Spike. Si Spike tuwan-tuwa. Happy si Spike. Look at him. Hey, Charm! Si Dagul. Hala, maliligo daw si Dagul. Si Charm. Mahulog kayo. Okay, go. Dahan-dahan. Meron dito. Kaya mo ba dyan? Ingat ha. Ingat. Ingat. Wow. Look at them. Sino kaya ang unang sasakay? Sino kaya ang unang sasakay? Ako? Oo. Ganda. Ay! Binitawa naman ni Marco. Nabaliktad tuloy. Dapat baliktad. Kasi nandun yung bamboo, yung flooring niya. Nabaliktad mo dyan, Papa. Pati yung dog ay excited. Wow! Oh, the first time. So, ay si Charm daw. Gustong sumakay si Charm. Wow! Oh, rafting. Hey! Wow! Ang ganda. Bye-bye. Saan ka pupunta? Sa Panglao? Punta ka sa Babuyan Island? Punta ka sa Kalayan? Huwag kang maingay, Spike. Huwag mo nga paingayin si Spike. Huwag mong paingayin si Spike. Oo nga, ang ganda. I love it. Ang ganda, Marco. Oh. See? I told you. Ay, yung aso dahil. Yes. Ay, isakay mo si Dagol. Isakay mo. Marco, isakay mo. Oh, di at least may nagawa yung ano. May nagawa yung empty bottles. Ayaw niya? Bakit ayaw? Kinususo. Ayaw siya? Alam niya? Alam niya? Alam niya. Naintindihan niya? Oo. Grabe naman si Dagol. Ang gandang tignan, ang lamig sa mata. Yay! Oh, sige, buhatin mo na, buhatin mo. Ang ganda ah, I love it. Sige, buhat. Ayaw naman niya. Ayaw niya, takot siya. Takot siya sa tubig. Takot sa tubig, ignorante, takot sa dagat. Yay! Hindi makabalance. Ayan, nakasakay na. Wow. Uy, takot siya. Takot siya.
Oh, takot siya. Masarap yan, Dagol. Enjoy your ride. Hay! Matumba. Enjoy your ride, Dagol. Enjoy your ride. Pero ka sa Panglao. Oh, punta na raw kayo sa Panglao, Dagol. Bye-bye. See you tonight. Naku, takot siya. Ano nangyari kay Dagol? Kinakabahan? Nag-enjoy na si Dagol. Ang lamig dyan, Dagol. Dive! Mag-dive ka, Dagol. Naku, enjoy naman niya. Maniwala ka dyan. Ala, mahulog kayo, ha? Ala, naligo! Naligo! Naligo ka na, Dagol? Ala, natatakot yata. Ala. First time. First experience ni Dagol. Si Spike. Si Spike, sige na, ipadive mo si Spike dyan sa tubig. Sige na, paliguan nyo na. Gusto rin ni Spike maligo. Kaya si Charm, oh. Paliguan nyo lahat sila. Ang dami namang fish. Look at that. Ang daming fish dito. Kita mo yung fish.
Ayaw punta. Natakot. Uy, uy, uy. Dandan ah. Dandan. Yan. Oo. Kailangan sila. Yes, si Charm naman. Yes, joyride si Charm. Joyride si Charm. Ayan. Aba? Oo, mag-dive na. Ala, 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 ala. Dive na. Tuwa. Ala. Ala. Tuwa. Ala. Wala. Yes. Yes. Tuwa. Hindi na pa buntot. Na? Natakot lagi. Iniwan. Iniwan siya. Abandon ship. Abandon ship. Charm, aray ko. Luko-luko. Takot sa tubig. Nag-dive. Oh my God. Ang ganda, no? So, tapos na ang kanyang surfboard. Paddle surfboard. Natural paddle surf. Ayun, bangga siya. Ang ganda. I love it. Sarap ano? Punta ka na dyan, ikaw naman. Punta ka doon. Ha? Punta ka doon, magsakay ka. Ikaw naman. Mahulog ako. Hindi, oy. I-balance mo lang sa gitna ka. Hindi, oy. Mahulog ako. Hindi, lagi. Mahulog ka, good. Mahulog ako. Hindi. Mahulog lagi dahil hindi mo bala. Hindi. Dahil sobrang bigat ko. Hindi, oy. Tuwa, kinuha na si Kong oh. Ha? Kinuha si Kong. Kinuha mo si Kong? Oh my God! Binit-bit mo si Kong? Oh, isakay mo naman si Kong. Si Kong naman ngayon. Kongi, you go to the water. Kong, come. You go to the water, Kongi. Charm, tapos ka na ha. Si Kong naman. Eh, si Miley gusto rin. Hindi. Si Kong muna. Si Kong. Kong, punta ka doon, Kong. Kong, you go to Papa. Kong. Ayan, papuntahin mo si Kong. Wala kasi siyang tali. Oo, nandyan lahat. Ang kulit. Here you go. Ayay, Kong. Bakit sumisigaw si Cleo? Ayun! Oh, ah? Oh my God! Nagday! Sobrahan. Good. Tayo tapos. Tuwa. Ala naman. Gandahan. Gusto niya lagi sa tubig lagi? Gusto niya sa tubig. Ay, intan. Kasi nainitan. Nainitan siya eh. Nasaan na? Hoy, halika dito. Kong, you come here. Come here, Kong. Oy, come here. Bakit ayaw mo? Wow. Pinagkaguluhan nila ang paddle surf na yan, ha? Nag-enjoy lahat ng aso. Ngayon naman si Cleo. Wow, si Cleo. Ang ganda. Wala, pupunta rin si Charm. Si Kong. Kong.
Lo. Maligo si Cleo. Maligo si Cleo. Aray ko, binabangga-bangga naman ako dito. Nandito pala si, ano? Gusto mo rin? Dagol, baba ka doon. Gusto mo pumunta doon? Ayan oh, si Cleo oh. Ayan oh. Nakatingin din si Charm. Charm! Gusto mo pumunta doon, Charm? Ayan, ang banding-banding ng mga alaga. Today. Chance nilang maglaro diyan sa dagat kasi high tide. Oh, nice. Ayun. Tingnan natin sila. Tingnan mo. Andito ako. Tinitingnan ko sila. Makita ba dito? Asan na sila? Hindi ko makita sila. Andun na sila. Ayun. Ha? Ako, gustong-gusto naman ni Cleo. Oh, ang sarap. Na-enjoy nila. Thank you, Lord God. Na-enjoy lahat ng mga alaga. Wala, pupunta raw si Kong. Oh, tingnan mo si Kong. Oh, pupunta raw si Kong. Lo, gusto rin daw pupunta? Oh my God, sunduin daw nila. Oh, enjoy naman yung isa, oh. Nagpapaaraw, nag-sunbaiting. Yan, iitim ka na dyan talaga. Iitim ka na dyan. Anong gulo nangyayari dito? Aray ko, aray ko. Ano ka? Uy! Ano? Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Halo, halo, halo. Halo, halo. Halo. Halo, halo, halo. Oh, hindi yan babae. Ano ka?